guys, good morning. Ang aga pa 5:20. Ngayon na po kami magpapabunot ng aming punla. So marami kaming bisita. Yun na guys ang aming mga dragon fruit. Hi Ate Joanne, ang aga mo naman magwalis. Ay mga bisita namin guys, so ang aga nila. Ang dami nila. Mamaya guys, bibisitahin natin sila doon. Kami mag-aalmusal muna. Then magbubunot ng pula. A few moments later. Puntahan natin guys yung mga sikka. Mga nagbubunot ng punla. 4:30 nandito na sila. Ang aga-aga nila. Masisipag talaga ng ating mga kababayo. Antipasing, andito pala si Antipasing, oh. Magkailan ka nante? Tupo. Kakunti ulang pa yata yan, 20. Gawin ko gungrat. Ba't nagasik ka ka ay? Hindi man nila bunutin ito. Ay, gano'n. Bakit? Kasi kakunti? Oo. Ba't kataas man kuya ulan? Ng punla? Tama-tama sa bana. Para hindi maabot ng puhol. Sino kayang first owner dyan? Sino yun? Ano? Paano ante? Magsik ka. Turo mo nga dito ante. Bulot nga rin play. Hirap kita dyan ng laot. Hindi ba? Palalaki na ng punla. Malalaki ang punla. Bago po sila hindi na makita. Kaya nga. Hindi po kami malang pasinan. Nabayag mo din na kita bigyan. Ang isang tali guys, piso isa. Kaya kapag naka 1,000 sila, 1,000 din po yung bayad. 1,000 a day. Kailan ka na ante? Parang pa lang yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30. Parang alas 4 ka pa lang dito, ante. Kaya kaya naman ako magbudak. Ano guys la, oh. No, kaway-kaway. Oy, kaway! Wow! Si Tonton. First honor, si Anod. Guys, ito yung kinuha naming ay ano nga to? Kumabain pa iba. Banban. Ay, banban. Ayun po yung kinuha naming panali. Nakailan ka na, Nod? Patay? Impay. Ang giban tayo. Ay, wag na. 10 yan na isang tumpok. Ha? 25. Kaagang tandaan or 150 na. Oh, tapos ka na. Uwi na. Tapos ka na sa finish line. Uwi na. Magdagdag rin kahit 20. Alam mo, nagalaki na si Miss Universe. Oh, nakailan na, oh. 200 ay 100. 157. 157. 157 na yon ang bayad. Mo hinahampas sa paa mo yung ano. Para matanggal yung
putik. Oh, dali, try mo pa isa pa. Mabigat kasi pag hindi tanggal ng putik eh. Oh, wala ng putik. Ayan na. Pangkad lang ng bunubon. Pero itanim siguro yan. Gaba ng ugat. Yok, tanda lang yok. Ayan ang pinakamabilis, si Anod. Ito guys, punta natin si Antiligaya. Nandito rin si Antiligaya. No, Rap! Nakailang ka na, Rap? Hoy! Ante? Oo, sige. Bakit hindi nyo gamitin itong bangkito nyo ay? Guys, oh, mayroon silang upuan. Ako muna upo. Antiligaya! Bagong gupit ka. Nakailang ka na, Ante? 20? Mga 20? Bilisan mo eh. Anong oras ka nandito, Ante? Si Ante pa sing, alas 4, nandito na. Sabi niya, tawagin niya ako, hindi mo nagtawag. Hindi ka man daw kasi nagising ng maaga. Uwi man na tayo guys. Magluluto ako ng ulam. Ayun guys yung aming dragon fruit. Oh, ang dami na namang flower. Ito guys, light to. Para naman dito sa bandang taas kasi wala pa pong tubig. Mahina pa ang tubig. Ayan. Tuyo. Ngayon guys, nandito tayo sa taas. Kape tayo. Grabe, ang sarap dito. May sa Ate Gretchen, nagpapakain ng manok. Ang ingay naman ni Alec. Ang aga mag-hand tractor. Alam niyo wala po. Sarap magkape dito oh. Habang natatanaw mo ang magagandang bulaklak. Tapos dito naman yung mga ano nagsisika. Ang aga nila dumating. Wala pa yata alas 5, dito na sila. Dami oh. Kapal na ito. Yung si Ate Joan sa taas. I really like the view. Oh, may hinog na oh. Taran! Gusto nyo? Ang dami rin ito. Wow, ang laki. Look. Taran! Manok namin. Ito pa oh, hinog na.
Ang ganda ng dalawa sa taas. Eh. Guys, magpo-pollinate kami ngayon. Yan, gaganyanin namin. Kasi hindi kayang anuhin ng bis yan, kaya madami. Kaya tutulungan natin ang mga bubuyog. Ang cute-cute mo naman. Oh, ito pa guys, so hinog. Ang laki. Yan, tong ganitong nanilaw guys, tanggalin na yan. Hindi na yan tutuloy. Dead na yan. Dami niya ano, yung pollen. Yan na si Haring Araw. Ayan, ganyan-ganyan lang. Alugin mo lang siya ng ganyan. Yung iba, ang ginagawa nila, ganon. Ganyan. Pipitasin nila tong isa, tapos igaganon nila. Yan. Ang bilis ng mga kalalakihan, oh. Nakasadsad na agad sila, nakalipat na naman sila ng ano, panibagong plot. Much later. Oh, ayun guys, may pa native chicken kami, oh. Ititinola namin. Itinola tsaka halo sa sopa. Merienda ng mga nagasika. Mga busy. Luluto na si Ate Greta ng sopas. Yan. Sopas ni Chararap. Bango. Thank you nga pala Ma'am Kathleen Rivera Osano. Ang sarap. Naubos na ni Mama. 2 na lang natira. Guys, magbabagrade tayo. Ibabagrade natin yung Ano ulam ng tiligaya? kung anong mga laman ng kanilang mga bag. Ito, kayang tiligaya. Tignan natin kung anong ulam niya, guys. Daging handa. Legging. Kapote. May kapote. 2 kapote. Wow, may vlog siya. May uniform. Naka-uniform pa siya ng tiligaya. Baka daw sakali mag-vlog. Wala, jacket. Dala niya yun. Dala niya lahat. Guys, dala niya lahat. My goodness. Pati yung, yung tube mask. Hala guys, kumpleto sa tiligaya guys. Oh, diba? Laging handa. Laging handa. Ala, bigla. Oh, may gloves. 3 uniform, dala niya. Yung kapote. May
Yung sombrero. Ito yung t-shirt, guys. Oh, tatlo yung dala niya. Tatlo yung bibihisan ng Tiligaya. Handang-handa si Tita Ligaya, oh. Oh, ang sarap. Bilis. Oh. Ang sarap. Ganito rin kami guys nung magtatanim kami, may kanya-kanya kaming bag. Kasi mga baon. Kanin. Kanin ulit. Puro kanin ulit. Tanghalian. Much later. Ayan, merienda time. Merienda time na. Ano natin? Lagyan mo pa na itlog yan. Isa yan ulam mo. Wait lang ah. Wait lang mga guys. Oh. Merenda na. Pwede mag second batch pag may natira. Partihin mo natin. Partihin mo na. Ayan, anak ni Auntie Ligaya. Say hi guys. Sarap rap. Makaungutan. Oh, meron pa. Meron pa doon. Oh, yan oh, may dragon. Gabi ko ulan, nagsibalikan. Nasarapan ang luto ni ano at yun. Yan, second batch. May pa second batch si Rani. A few moments later. Yan si Arnold, anak ni Auntie Pasing. Pakita mo yung tamang Ante Pasing, kasi ni Karnay. Palo-palo mo sa lubong ko na. pagpalo-palo sa ano pa. Yun oh. Ayan. Ganon. Kapay ang kuko ko niyan. Para matanggal yung mga lupa-lupa. Buti. Ba't tayo magkano kabilis naman? Sanay na ito. Bilis oh. Naglaki ka ba? Sanay na sanay si Andod eh. Hindi naman naglaki. Burit. Siya nagmana. Secret. Tatay eh. Naghanap ko pa ng ano yun. Kaya mga kami magkano na. Hindi kayo nakaupo yung mga babae nakaupo. Babae eh. Simple mga 60. Ganyan lang oh, magtali. Ayan, ito yung kinuha naming kugon. Ikot mo man lang. Hindi mo na pala inano. Wala na. Hindi kanya matanggal. Hindi na eh. Kakon na yun. Kalak na yun. Susi asahan. Tawag mo na yun. Kadami naman yung tagatawag. Kaya parang kadali yan, Nod. Nga kang ang grag kahirap na pagdagang kulang. Iwanan ko na kanina. Kaya pala, ba't pinapapunta mo kami dito kanina? Kaya nga. Para makuha namin. Eh, paano no? Ikon mo lang. Pagkaroon no. Sa lisi. Alam mo lang kasi no. Oo, dandanin mo yung pagtali. Kasi Para makita namin. yung pagtali, ang hindi ko alam. Matigas nga daw. Dito mo ipakita. Ganyan no. Yun. Sa kabila mo naman ipadaan siya ngayon. Yan no. Kuha niya na. Baka ako may palaso pa yan. May karibon. Ano ba't ganon? Parang biglang nila. Oo nga, nagasigit siya. Ito ang nabunot niya. Oh, dami. Nakailan ka na, Nad? Ay wala. Pangatlong plat ko na ito. Ito yung piso isa. Oo. Tapos bilangin mo rin.
mabawang 200. Dagdagan mo ka na. Ha? Walang nanay-nanay dito. Walang nanay-nanay. Yan ha? Kanya-kanya to. Awan. Gina-stop na yung ginagawa niyo, ate. Oh, ayan si Ate Joanne, tinatry niya na. Tignan na. Siya, papalo daw sa paa. Laksan mo ah. Masakit dahil. Bali, double pay man kayo. Yung pagtanim lang talaga yung natry nyo noon, no? Pero yung magbunot. Ito, hindi. Ayaw nila mama kasi na nasisira namin. Ayaw nila kami sa tren. Hindi sumasama yung ugat. Yan sa antipasing. Pasiksi mo man maghampas, boy. Saan yung mga bungkito nyo ay? Nga isa, tigreta, isa-isa, day. Siyempre, mahal tong binhe. Kaya kailangan isa-isa, baka mabali, maputol. Ayun, ang galing din tali ng antipasing. Ba't si antipasing ginabuhon niya? Saan din di? Para hindi magkun eh. Try natin. Isang ganun lang na do. Ganito daw yun, oh. Na, nagsakit. Hindi mo pa mapagsaka namin kadinam. Ay, aray ko. Doon na tayo kang Tiligaya, tapusin daw natin. Bigyan mo ng tali sa atin. Ba, swerte ng Tiligaya. Makakadami siya. Pag matapos yun, yung kantipasing naman kakain natin. Tingin tali nga. 1-0. Kanina ka pa dyan, man, zero. May piso ka na, bigyan na kita. Di ba may balik ka pa? Doon kami kay Antiligaya. Tutulungan namin siya. Kunti na lang tong sayo, Ante, oh. Tayo sa bangkito lang. Magkano? Pabilis ang tibidya. Mahirap magbunot, guys. Yung ihalo yung nabunot mo sa akin eh. Sinhid lang yung ate. Hindi, isama mo na eh. Nahiya ka pa eh. Gusto mo, Ante, kapapayatan lang namin para madami. Yung ano mo dyan, antipasing, hindi lang mo na lang daw. Wow, dahil daw buhok man. Buhok ni Maria. Daw naka-gel yan, ah. Oh. Tapos iikot natin ganyan, oh. Yun na lang yung alam kong paraan. Hindi ko masundan yung gawa ni Anod eh. Parang hirap. Dahil kung ako, hindi ko matanda niya. Sana hindi siya matanggal. Eh, doon mo nalagay. Parang kapayat nung ano ko ano. Ang mga babae, guys, may mga dalang mga bangkito. Pag madali, ganyan o, ganyan. Ayun o, may upuan sila. Pero yung mga lalaki, walang upu-upuan yan. Tuwad-tuwad lang yan sila. Talaga, Tapos ang mga babae, may papayong. Ano yung tayo mo mga magsikil? Pero yung iba walang dalang payong. Kulang yung nakuha naming kugon. Sa dami na yung kulang ko. Kunti man kasi yun. 2 bigkis lang naman ulan eh. Ano, hindi nila sinamantalak yung doon kami. hindi ko lola, gusto niya pa kasi alit mo yung dali. Balik ko eh. Kita ko na lang na Hindi naman din ka itong kugunat mo ay. Parang kabilis na bunutin. Kasi kung malaki na grabe naman ang tao, ayaw nila yung mga nakatanong. Kaya pag hindi nila makakakan. Yan ang wakan. Pag mataba na, Lalo na kung hindi na daw. Lalo na kung maliit pa. Nakalkal ko na to. Malalaki. Kaya maliit.
ko hawakan mo ito oh. Bago mo hilahin. Ganun lang. Dapat nilagay mo yung ano mo dyan sa likod mo, ante, oh. Kanyo. Pabilis nila oh. Nandun na agad sila. Ang bibilis ng mga lalaki eh. Naman kami Laban. Try ko din. Ganun dapat oh, kaarap oh. Walang lupa. Pag nilalit nila yan, pag narin. Ito, hindi na matapos-tapos yung Alam mo na napagpag ako, hindi ka nagalit ng kabigaw. Guys, nakalima pa lang sa Ate Greta pero ang putik sa damit niya parang naka 100 plus. Paputikan kayo, Day. Oh. Mas mabuti, kaya mas ano. Oh, nakarating pa yung putik sa leg-leg. Oh. Talaga, buhay magsasaka nga. Nakalima pa lang yan pero ang putik daw naka isang Bakit daan ikaw na. wala pa? Ikaw nga, nagbibideo ka lang, pero kaputik mo na. Ang ikaw kasi, katalsik-talsik mo. No? Hindi lang nakakabito yan. Ante ah. Hindi lang nakatan. bilang na yan. Ay naman dida ko na, bilangan da puros madam-dama, mga tumpok. Nakaharira man yan. Nakailang plat ka nante? Ligaya, isa pa lang? Ito lang eh. Yung mga lalaki, nakatatlo na yata na. Oo. Black. Bibilis eh. Ayan. May nagasuntukan baga sa ganyan. Yung tiligaya kayo, labi niya, meron ng putik eh. Hindi, papunta rin dito. Baka pwede patalikod te. Ayun oh, patapos na oh. Tapos bibilangin na yan ante kung nakailan ka. May pera na sa ante ligaya. Imbis na napabilis sa tagal pa yata sa buong tiligaya. 9, 10. Daw nakatayo. Ayaw mo magtayo. Baka makaisang daan ka rin ante ah. Ito pa lang ginasit ka mo ante. Mula kanina. Baka isang daan ka pa lang. Isas. Yung mga lalaki 420 na kanina. So, totoo paliwanag ng tiligaya. Ang pinakas niya. Maaga pa ako. Hanggang pa lang. Hindi lang magtawag oh. Tinawag kita kanina. Hindi mo narinig. Dati nagapunta ka sa Yeah, may hinanakit na. tawagin mo na sa tumupasing na. Wala nang ilaw. Nagtakasan ka pala. May oras just kinagapuya ka. Naglakad ka lang antay? Pasay? Nasa sa braso ka nag. Ah. Hulaan ko ang ulam nito ng tipaseng. Alas 3:30. Hulaan ko ang ulam ng tipaseng. Namoy kita eh. Diles. Amoy dilis. Tama? Kanina yung diles. Dilis yan tiligaya? O, ikaw inamoy ko siguro. Hindi man ako nag-ulam. Hindi pa ako nagkain. Namoy ko may dilis eh. Kanina nagnamoy ko Ah. may dilis. Dalawa pala ang bag niya. Yung isang bagya ba?
Buti hindi ko dinala yung buong aparador man tayo. Yung isang bag niya, andun yung mga gamit ng... Ang hindi ko nadala sa bago kaputi. Basta nalabang ko yan, doon ko na ilagay. At mahirapan na akong maghanap. Talaga naman po. Ganun dapat. No? Hindi yung isa dyan. Basta nalabang ko na ilagay. Hindi yung nakaraan. Kulang na lang, yugin niya, balubogin niya na yung buong bahay. Basta nalabang ko ilagay ko na sa bag ko. Kaya pala eh. Kanti pa experience nga. Para hindi mo nahanap-hanapin, ante, no? Ito guys, yung kanilang upuan, oh. Diba? Pa-experience ka rin mag-upuan, te. Kung masarap ang upo. Lante, hindi mo natakop yan eh. Dagdag lang. Ante, may putik ka sa labi. Hayaan mo lang. Wala man akong college tuloy. Narinig ko yon. Siyempre, hindi ko kapabuti. Binayasan ko magpagitan. Ang sapay mo 150. Meron yan. Tiwala lang. $100, 10, 20, 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10. 210. Oh, diba? Naka 200 ka. Ako'y dagdag ta. Yan ilagay mo dyan. 112. 212. Oh, guys, nakatutog si Auntie Ligaya. Ayan, pagkatapos bilangin, kailangan Ipunin. Kasi ipunin. Maganda pag marami ang tumpok eh. Yan, mag-ipon na lang kami. Para less trabaho kay Kuya Ulan. Mag-ipon. Ayusin mo yan, girl. Patayo mo daw. Tayo kayo, Uncle Dalom. Ay, awa na. Dalom lang, bakit gasi? Dalom, Uncle? Ay, awa na eh. Itatay. Parehas kayo, ikaw dalom. Siya atay. Pinaglahi din sa atay kasi negro. Mabuti naman ako na. Saan banda? Saan banda? Pakita mo nga. Dalom naman ako eh. Pares lang yun. Kaya nga. Matakaw daw kasi sa dalom si tatay ko noon. Pag nagtatay sila ng isa, gatwa. Kay Dalom. Gatwa niya yung atay. Sa ate, tanungin mo kung bakit atay din. Bakit din? Sagutin mo daw ate. Ni Mama, kaya may Yung itim na ang atay, tapos sinunog pa. Di baling may timpit naman na. Yeah! Ano ang kinakasistan? Ang tungtungan ay. Bakit hindi mo sinama si Ate Dindin ay? Alam mong may alaga. Malaki na ng trabaho sa bukid mo, Uncle? Wala na.
malapit na nga magbunga. Paano na pala? Timbriani na kami. Ano Rane, para saan yung ano mo dyan? Siyempre para kay Irina? Malapit ng panganganak. Oh, kay baby. Ano ba yun nila babae? Hindi pa nga alam. Wala pa? Ilang buwan na ano? Anim. Pwede na yun ah. May paano na ultrasound? Pang ultrasound. Anakin yung anak niya, si Rani Boy. Si Rani mo. Ano yung single Jimmy? Ano na Ron? Hi ka naman sa girlfriend mo Ron. Dito tayo kay Manila Boy. Manila Boy to eh. Si Dandansoy. Ito ang F4 ng Monticlaro. Ay. Hoy. Dito tayo kay Uncle Jimmy. Shout out kay Arlene Galamay. Ito na si pinsan namin. Kabilis niya mag-ano. Kung ka sa bahay mo, anong mentay mo? Kaya nga, tama naman yan Kuya Jimmy. Kahit na may pira ka, huwag mo ipalat na may pira ka para bunot ka pa rin. Shout out daw kay Nga lang sa bahay. Shout out daw kay Kabundok. Kabundok YouTube channel. Ganda sa buke eh. Oo nga. Ron, kailan ka pa makataltalat? Pang ano mo ay yung upa mo dito? Ha? Pang ano mo ay? Panakin din yung pangalawa. Kala ko yung asawa. Ang pangalawang asawa? Oh my God! Talaga naman, hirap pala pag ganyang panakin na kailangan talaga. Kailangan mo magbunot. Pabunot, mabalitaan mo lang, madaling araw pa, lusong na. Para makarami. Makarami. Hirap naman ang buhay dito sa bukid, parang kapipilitan ka na lang magbunot. Hindi mo bilisan, wala, hindi ka rin makarami. Kunti lang ang upa mo. Kahit masakit na yung sikmura mo sa lamig ng tubig, ay wala. Kiss ka lang talaga. Ganun talaga. Ang buhay. Parang dati man, Kuya, hindi man kayo nagasik ka. No? Dati na rin yan, pero hirap ang ilang buhay. Dinagdagan pa tayo ng pandemya, di wala. Hindi ka magkagala ka sa iba. Nagasik ka na talaga, no? Shout out kay Arlene Galamay. Kita mo ako na. Tay, ba't nagbunot ka doon? Sabi ko sa'yo, huwag ka na magtrabaho. Wala ka kay tatay, sabi niyo. Ora, anong gagawin mo dyan sa upa mo? Pangbili ng peds. Siya guys, yung anak ni Ate Ligaya. Mag-hi ka na dito, Balong. Much later. Yan guys, samahan natin si Master Dragon mag-harvest ng dragon fruit. Ito guys, oh. Oops. Ganda ng pagka-pink.